Pinakamahabang ahas sa buong mundo natagpuan sa Indonesia. Kung gaano ang sukat nito, atin pong alamin mula sa detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores, ito ang Mata ng Agila International. At para naman sa mga headlines ngayong araw ng Biyernes. US President Donald Trump inimbitahan ng Pilipinas sa sumali sa Board of Peace. 4 patay sa landslide sa Cagayan de Oro City dahil sa bagyong Basyang. Estados Unidos at Iran nagpulong sa Oman para sa isang nuclear talk. Thailand at Japan naghahanda na sa kanilang malaking eleksyon. At India may balak magsulong ng social media ban sa mga menor de edad. Mismong si US President Donald Trump ang nagalok sa Pilipinas sa sumali sa kanyang Board of Peace, ayon po yan kay Philippine Ambassador to Washington, Jose Manuel Romualdez. Saad pa ng Philippine Envoy, nagpadala si Pangulong Trump ng invitation kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ngayon ay nirerepaso pa ang nasabing paunlak ng Washington. Sinabi ni Ambassador Romualdez na tinitignan pa ng Pilipinas kung anong uri ng commitment ang hahanapin sa Pilipinas sa loob ng Board of Peace ni Trump. Higit pa rito, inaalam din ng ating gobyerno kung paanong makatutulong ang ating bansa para sa peace effort ng international organization. Umaasa naman si Romualdez na hindi hahanapan ng salapi ng Estados Unidos ang Pilipinas dahil sa tinatawag na ironclad at long-lived alliance ng dalawang bansa. Itinatag ni Trump ang Board of Peace para sa ambisyon nitong rehabilitasyon sa Gaza, ngunit kinalaunan ay lalo pang lumago ang samahan at naging mediator o tagapamagitan ng mga global conflicts katulad ng ginagawa ng United Nations. Sa kabila nito, para maging permanent member ang isang bansa, ay dapat magbigay ito ng $1 billion. Sa ngayon sa Southeast Asia, ang Vietnam at Indonesia pa lamang ang sumali sa grupo. Ipinadala na po ni House Secretary General Cheloy Velicaria Garafil ang dalawang impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte sa tanggapan ni Speaker Faustino Boji D. III. Ito ay matapos makumpleto ng Secretary General ang receipt and verification ng reklamo at kanilang mga endorsements. Magugunitang ang unang verified impeachment complaint laban kay VP Sara ay inihain ng mga miyembro ng Makabayan Coalition at inendorso ni na ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino, Gabriela Women's Party Representative Sara J. Nelago at Kabataan Party List Representative Rene Luis Co. Habang ang ikalawang impeachment complaint naman ay inendorso ni Mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima at Akbayan Party List Representative Percy Sandanya. Kinumpirma ni Attorney Roy Rondain at dating abogado ni Congressman ZALDY na hindi ito nagpadala ng kinatawan upang makipag-ugnayan sa pamahalaan. Kaya ngayon, Itinanggi raw ito mismo ni ZALDY noong huli silang nagkausap. Ayon kay Rondain, alam niyang nasa Sweden si Ko ng ilang araw upang pumirma ng mga affidavit, ngunit wala na siyang alam kung saan ito pumunta bago at matapos yun. Binigyan diin naman niya na kapag pinayagan ng hinaing o inihaing petition ni ZALDY sa Supreme Court ukol sa dismissal ng kanyang kaso, may posibilidad na umuwi na siya sa Pilipinas dahil hindi na siya pwedeng arestuhin. Tiniyak naman ng Department of Education o DEPED na sisikapin nila matapos ang libu-libong daang mga hindi pa natatapos ng silid-aralan sa buong bansa upang tugunan ang kakulungan sa pasilidad sa basic education. Ayon kay DEPED Secretary Sonny Angara, nakikipagtulungan na sila sa Department of Works and Highways o DPWH upang pabilisin ang pagtatapos at turnover ng mga naantalang proyekto.
Patay sa kanilang ulat, umabot sa 8,000 ang bilang ng mga silid-aralan na sabay-sabay na tinatapos para sa taong 2024-2025 at nasa 3,600 classrooms naman ang natapos na ng DPWH. Patuloy naman nilang tinututukan ang mga natitirang proyekto upang matapos na ang mga ito at kaagad na magamit ng mga mag-aaral. Ayon sa ulat ng Office of Civil Defense o OCD, 4 katao ang patay sa pagguho ng lupa dahil sa malakas na buhos ng ulan na dala ng bagyong Basyang. Ayon sa tagapagsalita ng OCD, naganap ang trahedya sa Barangay Agusan, Cagayan de Oro City, malapit sa isang quarry. Higit pa rito, 3 naman ang naiulat na sugatan sa Barangay Gumoong, Misamis Oriental dahil sa bumagsak na debris sa kasagsagan ng bagyo. Dagdag pa ng ahensya sa paglandfall ni Bagyong Basyang sa Surigao del Sur, nasa 27,572 pamilya mula sa 189 na barangay ang apektado ng sama ng panahon. At humina na po ang Bagyong Basyang mula tropical storm. Ito ay naging tropical depression na lamang makaraan ng 3 landfall simula kagabi, kaninang alas 4 ng hapon. Sa 8 p.m. bulletin ng Pag-asa, huling namataan ang bagyo sa coastal waters ng Dumaguete, Cebu. Taglay nito ang maximum sustained winds sa 55 km per hour at gustiness na aabot sa 75 km per hour. Kumikilos ito sa bilis sa 10 km per hour sa direksyong Pakanluran, Hilagang Kanluran. Kaugnay nito, dineklara na ng Pag-asa ang Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 sa higit 30 probinsya at isla sa buong bansa. Ang kumpletong listahan ay makikita niyo po sa inyong mga monitor. Samantala, inaasahan ng Pag-asa na muli maglalandfall ang bagyo sa silangang rehiyon ng Cebu o Negros Oriental ngayong gabi o bukas ng umaga. Gayunpaman, posibleng malusaw na ito sa susunod na 12 oras at maging low pressure area. Inaasahan na sa susunod na linggo ay magkakaroon ng baryang dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Batay sa 4-day trade data sa Min of Platts, Singapore, posibleng mabawasan ng 10 sentimos ang presyo sa kada litro ng gasolina. Nasa 30 sentimos naman ang posibleng hike sa diesel at 5 sentimos kada litro naman ang maaaring itaas sa kerosino gas. Ayon sa Department of Energy, epekto ng unti-unting paghupa ng tensyon sa pagitan ng US at Iran at ang demand sa langis dahil sa winter season sa bagong paggalaw sa presyuhan ng oil products. Lumakas po ang piso kontra dolyar Amerika sa pagsasara ng foreign exchange ngayong linggo. Batay sa monitoring ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang halaga ng $1 Amerika ay 58.8270 pesos. Mas malakas ito ng 14 centavos kumpara sa palitan kahapon na 58.9680 pesos bawat isang US dollar. Sa iba pang currencies na ginagamit ng ating overseas Filipino workers, ang isang Japanese yen ay nagkakahalaga ng 37 centavos habang nananatili sa 4 centavos ang halaga ng isang Korean won. Ang Hong Kong dollar ay nagkakahalaga ng 7.5284 pesos, ang Singapore dollar ay 46.1388 pesos. 15.6872 pesos naman ang palit sa isang riyal ng Saudi Arabia at 16.0549 pesos sa kada isang dirham ng United Arab Emirates. Susunod, mga pinag-usapan ng Estados Unidos at Iran sa Oman, ating alamin. Thailand naghahanda para sa 2026 general elections. At mga mamamayan ng Britanya kinondena si Mandelson nang madawit sa Epstein Files. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
does one compete in a very crowded marketplace in the aesthetic industry to sell products and services? Let's find out how the newly opened Youth Plus Skin and Laser Center faces the opportunity and challenges of the aesthetic clinic in a booming market. I go to my core values, which is to be able to provide services to our patient at the safe level and backed by science. Our original vision is to be relatively available for the people of the Philippines. If we work hard at the metro, we were able to expand more. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sunday 25. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. And I feel the same way. You have a smile I'm longing to chase. Your gentle motions. Ako po si Catherine Lat at gusto ko pong ibahagi sa inyo ang aking kwento. Kaya sama-sama natin pakinggan ang Loving You is Where My Heart Belongs ngayong Sabado 1 to 2 p.m. sa Letters and Music dito lang sa Net25. Make my life lovely and grand. Loving you is where my heart belongs. Nitong mga nagdaang buwan, ating nasaksihan ang tumitinding alitan sa pagitan ng Estados Unidos at Iran. Umabot na sa pinakamataas na antas ang tensyon sa gitna ng mga banta ng posibleng military confrontation sa Middle East. Sa wakas ay maghaharap na ang dalawang panig at yan ay gaganapin sa Muscat, Oman. Ang tanong, ito ba ay hakbang tungo sa kapayapaan o huling babala bago tuluyang pumutok ang mas malagim na sagupaan? Magkikita ang mga matataas na opisyal ng Estados Unidos at Iran sa Muscat, Oman para sa nuclear talks. Mga pag-uusap na layong maiwasan ang direktang sagupaan sa pagitan ng dalawang makapangyarihang mga bansa. Ang pagpupulong na ito ay bunga ng matinding diplomatic pressure mula sa mga bansa sa Middle East na nagsasabing hindi na kailangan pang humantong sa digmaan ang lahat. I think that the region has gone through various calamitous confrontations. I don't think we need another one, but I would like to see direct Iranian American negotiations leading to understandings that we don't have these issues every other day. It is extremely important that many of the key issues that have rocked the bilateral relationship and has had an impact on the region, and foremost amongst them is the nuclear issue, is addressed directly, and that it doesn't become a source of instability and a source of questions like these every year or two. Ngunit bago pa man itakda ang mga nasabing pag-uusap, matinding debate ang naganap sa format at agenda ng pag-uusap. Iginit ng Iran ang negosasyon ay dapat bilateral lamang, sa Oman lamang at nakatuon lamang sa nuclear program at mga economic sanctions. Samantala, gusto naman ng Estados Unidos na palawakin ang usapan sa ballistic missile program ng Iran at ang suporta nito sa mga armed groups sa rehiyon. Sa kabila ng matinding hindi pagkakaunawaan, nagkasundo pa rin ang magkabilang panig na mag-usap, isang senyales na pareho nilang nakikita ang panganib na banta ng patuloy na pagtaas ng tensyon. Pangunahing issue sa negosasyon ang nuclear program ng Iran. Naniniwala kasi ang Estados Unidos at mga kaalyado nitong bansa na patuloy ang Iran sa pagpapalawig ng kakayahan nitong makagawa ng nuclear weapon. Isang bagay na mariinamang itinatanggi ng Tehran. Limitahan ang enrichment ng uranium, bawasan ang stockpile ng highly enriched uranium, payagan ang mas mahigpit na international inspections.
para sa Iran. Kanila lamang iginigiit ang kanilang nuclear program na may mapayapang layunin katulad ng para sa enerhiya, medisina at siyensya. Hindi naman ito pinaniniwalaan ng Estados Unidos at ng mga kaalyadong bansa nila. Hindi lamang diplomasya ang nasa likod ng mga talks. Kamakailan nagkaroon ng mga insidente sa Persian Gulf at Arabian Sea, kabilang ang pagpapabagsak ng US sa drone na pagmamay-ari ng Iran at mga agresibong aksyon ng militar sa dagat. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapataas sa pangamba ng isang maliit na pagkakamali ay maaaring umantong sa direktang digmaan. Ano na nga bang ipinaglalaban ng bawat panig? Nais ng Estados Unidos ang mas malawak at mas matibay na kasunduan. Hindi lamang nuclear kundi missiles din, pati na regional security. Tumatanggi naman ang Iran sa malawak na agenda. Para sa Tehran, ang usapan ay dapat tungkol lamang sa isyong nuklear at sa pag-aalis ng mga sanctions na pumipilay sa kanilang ekonomiya. Ito ang banggaan ng dalawang magkaibang pananaw at dito nakasalalay ang ikapagtatagumpay o ikabibigo ng mga pag-uusap. Ano naman ba ang kaakibat na panganib sakaling mabigo ang pag-uusap ng dalawang panig? Kung mabigo ang negosasyon, babala ng mga analyst na posibleng matuloy ang pinangangambahang sagupaan ng US at Iran, isang eksenang maaaring magpasiklab ng malawak na digmaan sa buong Middle East. Habang ang magiging epekto nito ay hindi limitado lamang sa rehiyon. Anumang digmaan ay maaaring magdulot ng biglaang pagtaas ng presyo ng langis, pagyanig ng pangdaigdigang merkado at pagtaas ng inflation sa maraming bansa. Ang pagpupulong sa Oman ay hindi lamang basta nuclear talks. Susubukin nito ang diplomasya sa panahon ng lumalalang geopolitical rivalry. Isang desisyon na maaaring magbunsod ng pagkakahati-hati ng mundo o siyang pipigil sa isa na namang malawakang gulo. Habang nakatunghay ang buong mundo, isang tanong ang nananatili. Ang diplomasya ba ang mananaig o ang nakaambang sagupaan? Sa iba pa mga balita, naghahanda na ang political party sa Thailand para sa huling campaign rallies ngayong Biyernes bago ang nakatakdang 2026 general elections sa February 8. Nangunguna sa mga survey ang Progressive People's Party na pinamumunuan ni Nataphong Rueng Panyaut na nagsusulong ng malawakang reforma sa politika at istruktura ng pamahalaan. Samantala, umaasa namang makakabalik sa pwesto ang conservative Boom Jai Thai Party ni Anutin Charnvirakul kung saan nakatuon sila sa isyong pangseguridad at ekonomiya. Lumalaban din ang Pheu Thai Party ni Yodchanan Wongsawat na nangangampanya sa mga pangakong pagpapalakas sa kanilang ekonomiya. Gaganapin po ang halalan sa gitna ng mabagal na paglago ng ekonomiya ng Thailand, tumitinding nasyonalismo at mga aligasyon ng katiwalian at iligal na impluwensya sa kampanya. Inaasahang magiging mahalaga sa direksyon ng politika, ekonomiya at ugnayang panlabas ng Japan ang nalalapit na national election na gaganapin sa 8 ng Pebrero. Isa rin itong mahalagang pagsubok para sa namumunong Liberal Democratic Party kung patuloy pa ba ang suporta ng publiko sa gitna ng mga hamon sa ekonomiya at seguridad ng kanilang bansa. Ngunit ayon sa mga survey, may tsansang mapanatili o mapalakas ang hawak nitong pwesto sa mababang kapulungan ng parlamento kasama ang mga kaalyadong partido. Kapag nagawa ito ng ruling coalition, inaasahang mas magiging madali ang pagpasa ng mga halagang batas o pagpasa ng mga halagang batas at pambansang budget sa mga susunod na buwan. Kabilang sa pangunahing isyong binabantayan ng Japanese voters ang patuloy na pagtaas ng gastusin sa pamumuhay. Kabilang ang diplomatikong posisyon ng Japan sa gitna ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Japan at China. Inaasahang magkakaroon ng epekto ang resulta ng halalan sa mga patakaran ng Japan kaugnayang depensa at pambansang seguridad. Sinabi ni US President Donald Trump na buo ang kanyang suporta kay Japanese Prime Minister Sanae Takaichi bago ang snap legislative elections sa Japan na gaganapin sa February 8. Sa isang post sa Truth Social, pinuri ni Trump si Takaichi at ang kanyang koalisyon at sinabing karapat-dapat itong kilalanin dahil sa kanilang pamumuno. Inanunsyo rin ni Trump na nakatakda sila magkita ni Takaichi sa White House sa March 19. Patuloy namang pinapalakas ng Japan ang ugnayan nito sa Estados Unidos, lalo na sa gitna ng mga usaping pangkalakalan at seguridad.
Nilagdaan ni Indonesian President Prabowo Subianto at Australian Prime Minister Anthony Albanese ang bagong security treaty ng dalawang bansa. Sinabi ni Albanese na ang naturang kasunduan ay nagpapakita ng security at defense cooperation ng Australia at Indonesia. Sa ilalim nito, magtutulungan ang dalawang bansa sa oras na magkaroon ng banta sa destabilization. Magkakaroon na rin ng regular security consultations ang mga leader at ministerial officials ng Indonesia at Australia. Untuk terus memperkuat kemitraan Indonesia-Australia melalui penandatanganan Traktat Keamanan Bersama. Perjanjian keamanan bersama ini mencerminkan tekad kedua negara untuk terus bekerja sama secara erat dalam menjaga keamanan nasional masing-masing, serta berkontribusi nyata bagi perdamaian dan stabilitas kawasan Indo-Pasifik. Ayon sa United Nations Chief, isang grave moment para sa kapayapaan at seguridad ng mundo ang pagtatapos ng New START Treaty sa pagitan ng Estados Unidos at Russia. Narito po ang report ni NJ de Guzman. Ikinabahala ni UN Chief Antonio Guterres ang nag-expire na Nuclear Reduction Treaty sa pagitan ng US at Russia. In the first time for more than half a century, we face a world without any binding limits on the strategic arsenals of both the Russian Federation and the United States. The Secretary General said the dissolution of dissolution of decades of achievements could not come at a worse time. As the risk of a nuclear weapon being used is the highest it's been in decades. Nanawagan si Guterres sa US at Russia na agad pag-usapan ang panibagong nuclear arms control framework. Even in this moment of uncertainty, however, we must search for hope, he said. This is an opportunity to reset and create an arms control regime fit for a rapidly evolving context. He welcomes that the presidents of both the Russian Federation and the United States have made clear that they appreciate the destabilizing impact of a nuclear arms race and the need to prevent a return to a world of unchecked nuclear proliferation. Nang tanungin si Dujarric kung may kinalaman ba ang UN sa nalalapit na mga pag-uusap ng US at Russia, narito ang kanyang sagot. No, we're not involved in these talks. Obviously, as the Secretary General said in his statement, he encourages and very much hopes that both the Russians and the US and the Americans will sit down and talk to hammer out a new framework that's better adapted to the world that we live in. This is a very dangerous period not to have a framework dealing with these nuclear weapons. We hope very much that the talks will be positive and will be fruitful. Nag-expire na ang New START at sa petsa ng pagtatapos, naabot ng dalawang bansa ang limit sa bilang ng strategic nuclear warheads na pwede nila i-deploy. Gayun din ang deployment ng land at submarine-based missiles at bombers na magdadala sa mga ito. NJ de Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. At nagwakas na nga ang New START Treaty, ang huling kasunduan na maglilimita sa rami ng nuclear weapons ng Estados Unidos at Russia. Nangyari ito matapos tanggihan ni United States President Donald Trump ang panukala ukol sa pagpapatuloy sa naturang kasunduan. Ito ang pagkakataon o unang pagkakataon sa mahigit kalahating siglo na ang dalawang pinakamalalaking may hawak ng nuclear arsenal ay walang legal na limitasyon sa kanilang puwersa. Ang New START o Strategic Arms Reduction Treaty ay nilagdaan noong 2010, epektibong nilimitahan lamang sa 1,550 deployed warheads at hanggang 700 delivery systems para sa bawat bansa. Sa bisa nito, may mga mekanismo ng inspeksyon at transparency na nagbigay tiwala sa iba't ibang estado ng kaligtasan at pagkakaintindihan sa loob ng Cold War at post-Cold War era. Nanawagan naman si Trump para sa isang bago, moderno o pinabuting kasunduan na posibleng mas matagal ang bisa sa hinaharap.
Ayon sa kanyang umiiral na treaty ay hindi na angkop at mas maganda na bumuo ng isang bagong framework na maaaring sumaklaw hindi lamang sa Estados Unidos at Russia kundi pati na rin sa ibang bansa katulad ng North Korea at China. Sa kabila ng pagtatapos ng nasabing treaty, nananatiling bukas ang military-to-military dialogue sa pagitan ng US at Russia, isang hakbang na inaasahang makatutulong sa pagpapanatili ng komunikasyon at pag-iwas sa miscommunication sa gitna ng tensyon. Look, the president's been pretty clear that he wants a better agreement. As we all know, New START expired yesterday. The president clarified again last night that he wants a new treaty. And look, in a nutshell, New START was flawed. It didn't cover theater range nuclear weapons, and it didn't include China. Nagpalitan ng mga bihag ang Russia at Ukraine matapos sa ikalawang bugso ng peace talks sa Abu Dhabi na isinulong ng Estados Unidos. Sinabi ni U.S. Special Envoy Steve Witkoff na nagkasundo ang mga delegado ni na US o mula US, Ukraine at Russia sa palitan ng kabuuang 314 prisoners of war. Ayon sa mga ulat, matagumpay na ibinalik ang bawat panig ang tig 157 prisoners. Ito ang unang malakihang prisoner exchange ng dalawang bansa sa loob ng halos 5 buwan. Kinumpirma ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na kabilang sa mga pinalaya ang mga sundalo at sibilyan at may ilan sa kanila na halos 4 taong ding nakakulong. Sa pagdating naman ng mga pinalayang Ukrainian sa kanilang teritoryo, sinalubong sila na mahigpit na ngayakap ng kanilang mga pamilya. Habang ang ilan ay may hawak na litrato ng nawawalang mga mahal sa buhay at umaasa pa rin may balita rin tungkol sa kanila. Natukoy sa Presidential Office ng Ukraine ni Kyrilo Budanov na 139 sa mga pinalaya ay nakakulong mula pa noong taong 2022. Gayunpaman, nabigo pa rin ang dalawang panig na magkasundo sa isang tigil putukan. Sa kabila ng trilateral meetings ng US, Ukraine at Russia, iginiit ni Rustom Umerov ng National Security and Defense Council na layo ng delegasyon nila ang isang marangal at pangmatagalang kapayapaan. Natapos ang pulong ng walang joint political or security statement ukol sa teritoryo, ceasefire agreements at security guarantees ng Russia at Ukraine. Humingi ng paumanhin si British Prime Minister Keir Starmer sa mga biktima ni convicted sex offender Jeffrey Epstein. Inundina ni Starmer ang pakikipag-ugnayan ni former U.S. Ambassador ng United Kingdom na si Peter Mandelson kay Epstein matapos lumala ang galit ng publiko at ng mga mambabatas dahil sa pagkakatalaga nito sa Labour Party. Aminado si Starmer na naniwala siya noon sa paliwanag ni Mandelson tungkol sa kaugnayan nito kay Epstein at sinabing wala siyang dahilan noon para pagdudahan ang mga sinabi nito. The victims of Epstein have lived with trauma that most of us can barely comprehend. And they've had to relive it again and again. They have seen accountability delayed and too often denied. I want to say this. I am sorry. Sorry for what was done to you. Sorry that so many people with power failed you. Sorry for having believed Mandelson's lies and appointed him. And sorry that even now you're forced to watch this story unfold in public once again. It had been publicly known for some time that Mandelson knew Epstein, but none of us knew the depth and the darkness of that relationship. What has come to light has raised serious questions. The information now available makes clear that the answers he gave were lies. I understand the strength of public feeling. I share the anger that people feel when powerful individuals appear to escape scrutiny. And I want to be able to release those documents as quickly as possible. I wanted to release them yesterday, in fact, and to talk about them at Prime Minister's questions.
Iginiit ni Starmer na matagal nang alam ng publiko na magkakilala ang dalawa. Ngunit hindi nila alam kung gaano kalalim ang naturang relasyon nito kay Epstein. Naalis na sa pwesto ng Labour Party at sa House of Lords si Mandelson at naharap ngayon sa criminal investigation kaugnay ng umano'y misconduct in public office. We found out what he was up to in the aftermath of the 2008 crash, when most of the government and most of the country was doing its level best to make sure people didn't lose their jobs, their livelihoods and their savings. And at that time, he chose to disclose sensitive secrets to Epstein, almost simultaneously as receiving them. I understand that, but I was lied to. I was lied to. Deceit. Now, am I frustrated and angry that the good work we're doing gets out of focus because of that, and that tomorrow's front pages are unlikely to be about the Pride in Place project? Of course I am. Of course I'm angry and frustrated about that. But that is the work, that is the change that will affect millions of lives, and I will remain focused on it. Kinokonsidera na ng Brazil ang pagtulak sa isang partial trade agreement sa pagitan ng Mercosur bloc at China. Matagal na umanong tinututulan ng Brazil ang pagkakaroon ng formal na kasunduan kasama ang Beijing upang protektahan ang lokal na industriya laban sa murang produktong Chino. Ngunit ayon sa mga opisyal, nagbago ang nasabing pananaw dahil sa dagdag taripa ng Estados Unidos at sa muling paghubog ng pandaigdigang kalakalan. Nagpahayag din ng hangarin ang Mercosur na simulan ang trade talks sa lalo madaling panahon. Hindi pa inaasahan ang isang ganap na free trade deal, ngunit pinag-aaralan ang limitadong kasunduan na tututok sa piling produkto, non-tariff barriers at customs rules. Ayon sa mga analyst, nagsisikap ang Brazil na palawakin ang mga trading partners ito habang nananatiling hamon ang pagkamit ng konsensus ng lahat na miyembro ng Mercosur. Muling bibisita sa Washington sa unang bahagi ng Marso si Chancellor Friedrich Merz. Ito na ang magiging pangatlong pagbisita ni Chancellor Merz sa intensyong ibsan ang tensyon sa pagitan ng mga kasaping bansa ng European Union at ng administrasyon ni US President Donald Trump. Diese Unsicherheit über die Zölle belastet ja nicht nur den transatlantischen Handel, sie belastet auch Investitionen in Amerika. Und deswegen sollte auch die amerikanische Regierung ein Interesse daran haben, dass die Verabredungen, die wir im Sommer des letzten Jahres getroffen haben, eingehalten werden und nicht durch tägliche Ankündigungen, dass man es möglicherweise doch anders machen will, wieder belastet werden. Das schadet auch den Investitionen in Amerika. Ang pagbisitang ito ay magaganap mga ilang linggo matapos ang Munich Security Conference kung saan inaasahang magtatagpo ang higit kumulang 1,000 world and industry leaders mula sa iba't ibang mga bansa upang talakayin ang mga hamon sa seguridad, NATO at iba pang issue sa pandaigdigang pangkapayapaan. Inaasahang magpapadala ang Estados Unidos ng delegasyon sa naturang pag-uusap. Wala pang formal na pahayag mula sa opisina ni Merz tungkol sa eksaktong agenda o mga detalye ng kanyang pagbisita. Subalit, ang naturang hakbang ay nakikita bilang mahalagang pagkakataon para mapalakas ang diskusyon sa mga isyu katulad ng digmaan ng Russia at Ukraine, kalakalan at diplomasya at estado ng Transatlantic Alliance ng dalawang bansa. Sinusubaybayan ng mundo ang kilos sa mga leaders ng Europa at US habang hinaharap ang mga bagong hamon sa seguridad at patuloy na nagbabagong international alliances. Bundesrepublik Deutschland, wir wollen Teil eines dynamischen, agilen Netzwerks von souveränen Staaten sein, die weiter an einer regelbasierten Ordnung festhalten wollen. Wir wollen freien Handel und wir wollen keine oder allenfalls nur geringe Zölle, weil wir aus der Erfahrung wissen, dass nur offene Märkte und freier Handel der richtige Weg sind für den Wohlstand und die Sicherheit der Nation. Susunod, mahigit sa 100,000 katao inilikas mula sa pagbaha sa Morocco. India ay paiiral na rin ang social media ban sa mga menor de edad. At si duo ng women's doubles magpapatuloy sa semis sa MUNDO Open. Mga detalye po ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
kasalukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Feeling stressed? Overwhelmed? It might be time to set boundaries. Boundaries aren't walls. They're lines that protect your peace. Learn how to say yes to what matters and no to what doesn't. Join us this weekend for Boundaries. Know your limits and discover simple ways to protect your peace. Because knowing your limits is the first step to a happier, healthier you. Dito lang yan sa Net25, ito ang tahanan, this coming Saturday, 8 a.m. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Kinilala na ng Guinness World Records ang isang higanteng babaeng reticulated python na natagpuan sa kagubatan ng Sulawesi, Indonesia bilang pinakamahabang ahas sa buong mundo. Ang ahas na pinangalan ng Ibu Baron o The Baroness ay may habang 7.22 meters o halos 24 feet. Kasing lapad ng isang FIFA goalpost at halos kasing haba ng 6 na shopping carts na magkakadugtong. Ayon sa Guinness, maaari pa itong mas mahaba kung ganap na marirelax ang katawan. Subalit, hindi na ito sinubukan para sa kaligtasan ng hayop. Isang lokal na conservationist ang tumulong upang mailigtas ang ahas mula sa posibleng pananakit. Sinuri at sinukat ito ng mga lisensyadong wildlife experts. Paalala ng mga eksperto, ang reticulated python ay kilalang may kakayahang pumatay at lumunok ng tao at ilang ganitong insidente na ang naitala sa Indonesia sa mga nagdaang taon. Lubog pa rin sa putik ang maraming bayan sa Peru, partikular na ang San Gaban District na lubos na tinamaan ng mudslide dahil sa patuloy na pagbuhos ng malakas na ulan sa bansa. Dahil sa putik, hindi pa makabalik ang mga residente sa kani-kanilang tirahan. Karamihan sa mga inilikas ay nasa evacuation centers habang ang iba ay sinusubukang maisalba ang mga natirang gamit na mapakikinabangan pa sa kanilang mga bahay. Samantala, higit sa San Gaban, may apektado rin ng mga residente sa Piura at Junin matapos tangayin ng maputik na baha ang mga ikinabubuhay nila roon. Simula pa noong Sabado, nakapag-ulat na ang pamahalaan ng Peru ng 36 na nasawi dahil sa kalamidad. Gayunpaman, patuloy pa rin ang relief efforts ng disaster authorities ng bansa para tulungan ang mga biktima ng trahedya. Mahigit naman 140,000 residents ang inilikas ng Royal Gendarmerie dahil sa panganib na dala ng malawakang pagbaha sa Morocco. Sa ulat ng Moroccan Interior Ministry, karamihan sa mga lugar sa hilagang kanluran ng bansa ay nalubog na sa baha habang umaapaw na anila ang mga ilog. Kinailangan na ring magpakawala ng tubig ang mga dam sa bansa na pinangangambahan naman ng mga otoridad na magdudulot pa rin ng mga pagbaha. Kabilang sa tinitignan na maaapektuhan ito ay ang mga syudad ng Larache Province, kabilang na ang Kasar El Kebir, Squakin, Ould Ochi, Larache Industrial Zone at mga lugar na malapit sa Locos River. Binabantayan ng Moroccan Disaster Authorities ang sitwasyon sa mga flood-prone areas na binanggit. 18 mga minero ang nasawi at isang malubhang nasugatan sa pagsabog sa isang iligal na minahan ng karbon sa Meghalaya, India. Ayon sa pulisya, pinaniniwala ang dulot ito ng dinamita na ginagamit sa tinatawag na rat hole mining, isang delikadong pamamaraan ng pagmimina na matagal nang ipinagbabawal. Sa ngayon, nagpapatuloy ang rescue operations habang may pangamba na may iba pang mga minerong natrap sa ilalim ng lupa. Karamihan sa mga nasawi ay hinihinalang mula sa karatig bayan ng Assam.
Nagpaabot ng tulong pinansyal ang Prime Minister ng India na si Narendra Modi habang iginiit ng pamahalaan ng Meghalaya na papanagutin ang mga responsable. Ilang dekada na ring iniuugnay ang rat hole mining sa mga nakamamatay na aksidente sa kabila ng umiiral na total ban sa naturang gawain. Inilibing na po ng mga residente ng Noro, Nigeria ang mga namatay nilang kaanak dahil sa pagsalakay ng mga bandido. Nasa 170 individuals ang namatay sa nasabing insidente. Prelugasyon po para sa detalye. Sa isang malungkot na tagpo, makikitang isinasakay ng mga kalalakihan ang labi ng mga nasawi sa mga truck. Nagukay din sila ng mass graves. Tinakpan nila ito ng buhangin at mga sangang may dahon. Nagsimula ang paglilibing sa harap ng paghihirap ng komunidad na bilangin ang mga naging biktima ng pagsalakay sa kanila kamakailan. Sa pagtataya ng Amnesty International, nasa 170 ang death toll. Patuloy ang paghahanap ng iba pang mga katawan. Ayon sa ahensya, marami sa mga namatay ay binaril ng malapitan. Ang iba ay sinunog ng buhay. Tumagal ng ilang oras ang nasabing pag-atake. Sinilaban ng gunman ang malalaking bahagi ng baryo na ikinasunog ng halos 40 mga bahay. Nakakalat sa mga kalye ang sunog ding mga sasakyan. Ayon sa mga report, dahilan ng pag-atake ang pagtanggi ng komunidad sa mahigpit na interpretasyon ng Islam. Samantala, nagpadala si Nigerian President Bola Tinubu ng isang army battalion sa region para labanan ang mga susunod na pag-atake at protektahan ang nasa liblib na mga komunidad. Tinawag ni Tinubu na karuwagan ang nasabing massacre. Aniya, pinuntirya ng mga bandido ang mga tumatanggi sa ekstremismo. Sa isang hiwalay na pag-atake sa Northern Nigeria kamakailan, 21 tao naman ang pinatay habang nagbahay-bahay ang mga bandido para barilin ang mga biktima. Pearl Rogasyon para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Tiniyak ng United States Olympic and Paralympic Committee at top security official na walang ICE agents ang kasama sa Team USA delegation sa Milan. Si Ana Cui para sa balita. Tiniyak man ni US Olympic and Paralympic Committee Security Chief Nicole Deal na nakikipagtulungan sila sa State Department at Diplomatic Security Service. May isang bagay din siyang ginarantiya. Well, I could tell you unequivocally there are no ICE agents that are part of the Team USA delegation on the ground here in Milan, Italy. Isang araw bago ang Milano Cortina Olympics opening ceremony, sinabi ni Deal na maraming kumakalat na maling impormasyon ukol sa kung paano tinitiyak ang seguridad ng malalaking events. And I think this inaccuracy that ICE is here on the ground securing the games was one of those. So I'm glad we were able to set the record straight and provide on-the-ground truth that ICE is not part of the Team USA delegation. Naunang sumabog ang mga protesta sa Milan nang kumalat ang balita na bitbit ng US ang ICE agents sa Italy, bagay na isinintabi ng Italian Interior Minister. Samantala, magkakaroon ng bahagyang presensya ang Homeland Security Investigation sa Diplomatic Security Service Joint Operations Center ng State Department ukol sa information sharing. Ang HSI ay isang federal law enforcement agency ng Department of Homeland Security at nasa ilalim ng ICE. Magbibigay proteksyon ng DSS kay US State Secretary Marco Rubio. Secret Service naman ang magbibigay proteksyon kay Vice President J.D. Vance. Lumapag ang dalawa sa Milan kahapon. Isang ICE-out protest ang nakatakdang ganapin ngayong Biyernes sa Milan. Bagay na isinisisi ni Dio sa maling impormasyon at maling akala. Ana Cui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nagtipon sa labas ng Los Angeles Superior Court ang mga magulang na nagsasabing namatay ang mga anak nila dahil sa kagagawa ng social media. Naglamay po sila roon bago simula ng paglilitis na ang target ay ang social media at malalaking tech companies. Thomas Eyelikeness for more. The case involves a 19-year-old from California, identified as KGM. According to court filings, she says she became addicted to the company's platforms at a young age because of their attention-grabbing design. She blames her depression and suicidal thoughts on the apps that she used. She's seeking to hold the companies that designed them responsible. KGM is not alone in wanting to see social media companies held to account.
Outside the courthouse on Thursday, bereaved parents held pictures of their children who they say died due to social media harms. Juliana Arnold lost her 17-year-old daughter Coco to fentanyl poisoning. She says Coco received the drugs from a man who approached her on Instagram. I guess she had mentioned something about anxiety or something, and he's like, oh yeah, I got something for you. I have a pill for you. It'd be great. I'll give you a Percocet. Come down and get it. And she made a really, really bad decision. Arnold is angry. She says kids are hooked by big tech, and that translates into more advertising dollars for these platforms. Arnold says social media companies are putting profits over kids' lives. I don't know how they live with themselves. They have children. They don't allow their children to be on social media. I don't know how Mark Zuckerberg can live with himself knowing that he has his hands are bloody with death and harm. It needs to stop. Judy Rog's 12-year-old son, Eric, this is him in this photograph. Eric died after trying a viral choking game. My son died before we knew these were issues from an online challenge. Jordan was just 17 and a victim of sextortion. DeMay says social media is an absolute addiction for young people who fall victim to its harmful content. There's suicide videos that are getting fed to these young people that are just looking for self-help and looking for an answer, and they're getting fed suicide videos. How to, literally how to. I mean, this is a problem. Arnold says this case is an important one that will pull away the curtain, hiding big tech's social media business model. They're putting profits over our kids' lives. And that's why this trial is so important, because it's the first time the public and legislators are going to get the truth. You just heard a handful of stories. There are thousands of others. In other parts of the world, countries are considering social media bans for young people. But the solution has to go deeper than that. And it will involve answering the hard question of what is missing in these children's lives that drives them to find solace on social media platforms. Thomas I. Likeness, Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. 31 katao ang namatay habang 169 na iba pa ang sugatan sa bomb attack sa Islamabad, Pakistan. Agad namang isinugod ang mga sugatan sa malapit na ospital at inagapan ang mga malubhang na pinsala. Patuloy ang investigasyon ni Deputy Commissioner Irfan Memon at ng otoridad upang hanapin ang mga may sala at kung sino ang naging motibo o ano ang naging motibo ng nasabing pag-atake. Bababa sa pwesto si Koji Sato matapos ang 3 taong serbisyo bilang CEO ng Toyota Motors. その上でトヨタと産業の未来のためにはやはり経営チームのフォーメーションチェンジが必要だとこのように判断をして、今回役割変更について本日取締役会を開催して決議をいたしました。で今執行役員今後ですね、社長 CEO として、社内に軸足を置いて、先ほど申し上げた稼ぐ力、これを高める取り組みを積極的に推進してまいります。Papalitan siya ni Ken Takko na tumatayong Chief Financial Officer ng kumpanya. Sa nasabing reshuffle, si Sato ay maninilbihan bilang Vice Chairman and Chief Industry Officer ng pinakamalaking automaker sa buong mundo, kung saan papalitan niya si Akio Toyoda, ang apo ng Toyota founder na si Kiichiro Toyoda. Sa kanilang bagong posisyon sa Toyota, tututok sa internal company management si Kon, habang nakatuon naman sa broader industry si Sato. Makikipagtulungan ang Taipei sa American defense contractor na Kratos Defense para sa research and development ng jet-powered attack drones na maaaring gamitin upang palakasin ang seguridad ng isla laban sa China. Sa pinakahuling test sa Oklahoma City, USA, matagumpay na pinakita ng dalawang panig ang integration ng Taiwanese mission system sa bagong attack drone na tinatawag na Mighty Hornet 4. Ang naturang drone ay isang lightweight, low-cost attack drone na kasing bilis ng isang cruise missile at maaaring gamitin bilang deterrent o asset sa panahon ng giyera.
Idinisenyo ang Hornet upang maging high-volume attack system na maaaring i-deploy ng Taiwan bilang deterrent naman sa posibleng pag-atake ng China. Ayon sa Kratos, ang tagumpay ng pagsubok ay isang milestone sa lalong pagpapalalim ng kooperasyon sa pagitan ng kumpanya at ng Taiwan's National Chung-San Institute of Science and Technology. Ito ay bahagi ng mas malawak na hakbang ng Taiwan na palakasin ang kanilang mga kakayahan sa depensa pati na ang pagpapatibay ng seguridad sa pamamagitan ng mas malapit na ugnayan kasama ang Estados Unidos sa teknolohiya at armas. Mainit na debate ngayon sa India ang panukalang pagbabawal sa paggamit ng social media ng mga kabataang may edad 16 pababa. Yan po ay kasunod ng pagpapatupad nito kamakailan sa Australia. Ilang opisyal ng mga bayan ng South India ang nagsabing pinag-aaralan nila kung magiging epektibo ang age-based ban. Maging ang Economic Survey ng bansa ay nagrekomenda sa pambansang pamahalaan na ikonsidera ang limitasyon sa edad ng mga batang gumagamit ng social media. Sa Australia, inaatasan ng mga social media platforms na i-verify ang edad ng users at isara ang accounts ng mga menor de edad na mariing tinutulan naman ng malalaking tech companies. Sa India, may mga mambabatas na naghain ng panukalang batas habang ilang estado na rin ang nagsimulang makipag-usap sa mga platform kagaya ng Meta at Google. Gayunpaman, babala ng mga eksperto, maaaring humarap sa matinding hamon ang ganitong uri ng pagbabawal sa bansa. Walang credible security threat sa Milano Cortina Games. Yan ay garantiya ng isang top US security official isang araw bago ang opening ceremony ng Winter Olympics. Si Laurel Montajes para sa report. Walang minaman-man ng mga banta sa gaganaping Winter Olympics sa Milan, Italy. Ayon kay USDS's Major Events Coordination Division Chief Tim Ayers, may isang bagay silang hindi pinagwawalang bahala. Number one concern is always something like a lone wolf attack, something where some actor can just decide they want to do something one day. There's no prior planning to it. They're just doing something. That's always a concern. Gayunman, sinabi ng US security officials na natutugunan naman ng itinatag ng mga plano ng Italy ang nasabing alalahanin, tulad ng pagsasara ng mga kalye at valid checks sa lahat ng lugar. Isa pang alalahanin ayon kay Ayers ay drones. Lalo na anya sa events na ginagawa sa malawak na mga lugar. Pero kumpiyansa rin siya sa kakayahan ng Italian government ukol dito. Drones, of course, is always a concern. The Italians fortunately have developed their airspace is pretty controlled from the central government and in all the local governments too. So though drones is always a concern everywhere, I think the plan that the Italians have put forth is pretty strong to hold back on drones. Binanggit din ni Ayers ang issue ng cyber attacks. Lastly, it's cyber attacks. Cyber attacks is always a concern. Every network, whether it's MECO 26, the Italian government, U.S. Social Security Service, whatever it might be, they're probably seeing up to 1,000 DDoS at the dedicated denial of service attacks each day. But once again, I believe the Italians are pretty much up to task on stopping those attacks. Ilang political and environmental protest ang nakatagdang ganapin sa darating na araw. Kumpiyansa din si Ayers sa abilidad ng DDS na ingatan ng mga atleta at mga turista na nasa Italy dahil sa mga palaro. So what the protest is, we try and find out that information as early as possible. 95% of the protests that happen in Italy, they have to be registered with the government. So the government's registered them, or the people are talking about them on social media, we find out about it. What we do first and foremost is we try and avoid the area where the protest is going to be. If we have to go through it, it's working with the Italians to find out their plan. The Italians are steady hands when it comes to protests. They've seen them before. They'll see them again. They know exactly what to do. Ngayong Biyernes ang opening ceremony ng Winter Olympics sa San Siro Olympic Stadium. Laurel Montajes para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagtapos sa semifinals ng women's doubles ang karera ng ating Filipina phenom na si Alex Ayala at ang kanyang Indonesian duo na si Janice Tien nang mabigo sa laban kontra kina Slovak number 28 Teresa Mihalikova at British number 26 Olivia Nichols. Bago magsimula ang kanilang semis bout, nagdomina ang ating C duo sa kanilang quarterfinals match. Nabiguman ang ating Pilipinas sa kanyang singles match kay Russian contender Ekaterina Alexandrova. Nakabawi naman ito kasama ang kanyang stabilo duo sa doubles match kontra kina Zhang Shuai at Christina Buxa.
Mula sa straight set loss ni Agila sa singles, bumangon naman ang seed duo nang masungkit ang isang straight set win na may final score sa 6-3 at 6-3. Ikinagalak naman ng mga taga-suporta ni Agila at Tien ang ipinakitang cool and calm na kontrol ng dalawa kasabay ng pagpapanatili ni Agila ng poise sa kabila ng dalawang magkasunod na laban sa parehong torneo. Nagbunga ang kanilang chemistry on the court sa pagsampa ng semifinals para sa women's doubles. Haharapin ng stabilo duo ang tambalan ni na Slovak number 28 Teresa Mihalikova at British number 26 Olivia Nichols ngayong gabi. Nagtipon-tipon sa Palace of Fine Arts sa San Francisco, California ang best of the best ng National Football League upang gawaran ang kanilang mga atleta sa ipinamalas na dedikasyon sa laro. Sa isang gabi ng pagdiriwang, binigyang pugay ang mga best players of 2025 para sa isang season ender bago magsimula ang hinihintay na pagharap ng Seattle Seahawks at New England Patriots sa Levi Stadium para sa Super Bowl 60. Pinarangalan si Cleveland Browns defensive end Myles Garrett bilang Defensive Player of the Year nang makamit ang 23 sacks o tackles to the quarterback in a single season, ang pinakamataas sa kasaysayan ng industriya. Ginawaran naman si San Francisco 49ers running back Christian McCaffrey bilang Comeback Player of the Year matapos magtala ng mahigit 2,100 scrimmage yards at 17 touchdowns nang makabangon mula sa injury-plagued season. Kinoronahan naman ng Seattle Seahawks wide receiver na si Jackson Smith-Njigba bilang Offensive Player of the Year sa kanyang breakout season nang maging isa sa pinaka-epektibong wide receivers ng liga. Nagbigay pugay naman ang mga atleta sa pagtanghal kay New England Patriots head coach Mike Vrabel bilang Coach of the Year nang muli niyang pinatunayan ang kanyang husay sa pamumuno ng NFL. Sa kanyang leadership, binuhay ni Vrabel ang Patriots mula 4-13 record noong 2024 at itinulak ito hanggang 14-3 sa 2025 kasabay ng Super Bowl appearance, isang turnaround na bibihirang mangyari sa liga. At sa dulo ng lahat, ang pinakamabigat na titulo, ang Most Valuable Player Award para kay Los Angeles Rams quarterback Matthew Stafford. Ito ang una niyang MVP award nang magdomina sa liga mula sa passing yards, touchdowns at nang buhati ng Rams sa isang dominanteng season. At may panibago pong aabangan ng mga manonood ng Net25 sa pagdating ng pinakabago romantic teleserye na High Venus na opisyal na mapapanood sa Lunes po, February 9. Tampok sa serye ang kwento ni Darlene at Charlie, dalawang karakter na hahatak sa puso ng mga manonood sa isang love story na puno ng kilig, saya at mga pagsubok sa relasyon. Ipakikita sa nasabing serye kung paano nagsimula ang kanilang samahan, ang mga pagkakataong naglapit sa kanila at ang mga hamong susubok sa tibay ng kanilang pagmamahalan. Layunin ng High Venus na maghatid ng magaan, subalit makabuluhang kwento gabi-gabi na tiyak na makaka-relate ang mga manonood sa iba't ibang yugto ng pag-ibig at buhay. Mapapanood ang High Venus Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng gabi, dito lamang sa Net25. At narito po kami para maghatid ng balita sa amang dako ng mundo. Happy weekend! Ako po si Ricky Matay. Ako naman si Nina Richie Alago Flores at bumabati rin po ako ng happy weekend. Ito ang Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.